OOTD? Si Magwa. Do you like my OOTD? Ha? Like my OOTD? OOTD, outfit of the day. Okay, daw Miss Thailand ka. Yay! Hello mga KaBangBang! Ari kita subong sa tabok sa Rubeinspired. There you go at my back. Kay nag-open na ang isa ka boutique and this is such a special nga boutique kay may araman sila nga coffee shop sa sulod. There you go. Bagulang gid open. Kag nakita nyo to, kung magbaay ka mo duwa, may one ka mo nga free. And there you go. Iba siyang balon nyo dayon bala sa ako. Pagwato nga OOTD. Yeah nga. Wala na ko ibang pangabayo. Kay puro na lang naka-uniform. Kita nga white or color pink. Anyway, pink man dyan po na ako nga bayo. And good thing nga muna ganin ba ko. This is very special place. Kay, as you could see, damo sila selection of clothes. So, how about some makeover para sa atin nga? Ilonggo vlogger! How do you think, Manong? Feeling mo kaya ko mag-makeover gamit ang mga bayo natin diri? Kaya get. So, while waiting for our barako, in fairness, may barako di si Manong. Yeah, mangita kita sa aton nga i-bayuan. Wow! Ay, ari, subong ko naton sinang Vicky to help me nang anong masuggest mo ayhan sa akon nga OOTD for today? Siguro, ma'am, syempre summer, subong no, may ara kami nga mga jumpsuit, may ara kami mga jump short, tapos may ara kami mga dresses, like, iyakadas, na ba siya, ma'am? Tapos may ara kami mga jump short, ito, oh. Tapos may ara kami mga smoke top, may iba-iba nga color. Di paano kung conservative? Kaya ako very conservative. Di na klase nga tao. Mapati ka muna mga KaBangBang. May ara. Nga. Mga square pants. Pang summer. Oh. Best for OOTD mo, ma'am. Ayan. May araman kami mga... ano yung nami-pair ni sa akon? Nga doon pariho sa akon nga current nga ginasuksok. Ang top. Ito, ma'am. Mga top. Namin na siya... Ang conservative man. Amin ang conservative. Hindi na yung conservative. Ito babaw, ma'am. Medyo na siya. Ara. Plain lang, plain. Plain. Plain May lang ibang siya. tagig ka nga ma-offer sa akon nga. Ito siya, ma'am. Blouse. Ang bongga nga conservative. Ano ka man yung bongga conservative? Bongga nga conservative, di ba? Damagid kami din bongga nga conservative. Ayos. What else do we have here? Ay, ito pa. Tani. Arigo, nice din siya man pang inner, like naka-denim jacket ka. Bet ko tong pang denim jacket. Malisin siya tanay sa ako nanay kung pasagpan niya. Yeah, if you miss my nanay, she just turned 60 years old. That's why hindi ko na siya upod sa akong mga vlogs. Kaya kinanglan niya nga magstay at home. There you go. Dogin kapoy. Ako ka conservative ko nga outlook. Pero daw, hindi ko may nakita. Naku na. Ready na ako. Ready naman ka mo? Ready. Okay, let's do this! Diba? Manang, ready ka na? Ready ka na makita ako? Diba? Grabe, pwede! Wow! Review nga ako na favorite ka na mag-vlog kita. Ang mukbang! Yes, mga KaBangBang! Excited na ako at ilawan ang i-prepare ninyong dyan sa aton. Yes, ang dyan sa mga gusto din nagkato sa inyo. What time kami nag-open ang mga cafe? Between 9 a.m. until 7 p.m. And what's in front of me? So in front of you, ma'am, that's our barako, dark roast barako. At the same time, ang iyang texture sa among dark roast na barako, doon jackfruit sa may pagkamaskubado. At the same time, may pagka-acid type sa. Recommended sa mga strong user na kape. Strong, independent woman. Ganon! Ayan! And nakita ko sa menu, they also have two other variants. Some dark coffee
which is Our Arabica has 3 kind of beans, between medium, golden, and dark roast. So the dark roast is more on chocolatey and nutty. That is not no more fruity and winey. And the golden roast is more on chocolatey and nutty sa ma'am. At the same time, recommended isa sa mga mild user na coffee. tapos yun yung pastry ninyo nga gin-suggest mo nga mas mayo gin sa aton na strong coffee. Ano siya, no? Ang opposite naman na sa ma'am sa aton strong coffee, kaya ang pork plus tender na sa bread. At the same time na may pagka pork texture ang niya. Amo na ginahambal nila, ang opposite mo. Amo nang ga-attract sa emo. So, excuse me lang sa mga opposite ko daw. Ako very, very conservative. Ginang klase nga tao. So, that's it. I got to enjoy the pork plus bread. And, of course, our dark coffee. Thank you so much, Sir Joy. Pwede ka na kabalik sa imo nga trono. Kag ma-enjoy kita, KaBangBang! Ang ko sa inyo, lantaw ka mo sa wala house sa too kung wala may nagalantaw sa inyo. Ang tinapay, sausaw. Nantaon-taong namit, yun man sila together. Namit naman. Isa pagid nga, mabalaan mo namin ang kape. Ay kung mag-inom ka, dapining mo nag-inom ka lang coke. Ayun mga KaBangBang, thank you so much ng Gigi na yan. And of course, Sir John, and isa pag-ibigay before we leave. Gusto ko lang i-announce sa inyo nga may mga lusti man di sila. And this lusti gani, nung John, para sa ano ni? May stress reliever, relaxing, anti-boiling, boosting sa immune system, digestion, or ang related man sa health naman. Ayun. So, especially now nga we are still in a pandemic, stay healthy, be with people who are healthy all the time, and happy na happy. So, thank you so much! Thank you so much, RHIAN! Visit us here sa Tabok, sa Robinson. Bye-bye! Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong yung channel. Kung bago pa lang ka mo dili, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimdin. Rubeinspired!